4 na dekada, 8 dibisyon. Nagsimula bilang junior flyweight at sa light middleweight nakatungtong. 5 kampyonato bilang lineal champion sa 4 na henerasyon. Ilang beses nga bang niyanig ni Pacquiao ang mundo ng boxing mula noon hanggang ngayon? Yan ang ating pag-uusapan, pero bago yan, isang 1-2 combination muna sa like and subscribe button para lagi kang updated sa mga kaabang-abang na bakbakan. Hindi makapaniwala ang karamihan ng patumbahin at idomina ang veteranong at nooy kampyon na si Lelo Ledwaba. Maraming boxing analyst ang napaisip kung ano ang kayang gawin ng isang Manny Pacquiao kontra Antonio Barrera. May lakas, bilis, disiplina at tapang na talagang maituturing na isang kompletong mandirigma. Samahan pa ng kakaibang mga kombinasyon at galaw na tila di mawari ng kalaban kung anong klaseng taktika. At yun na nga, niyanig ni Pacquiao ang boxing noon nang talunin ang mga bigatin sa mababang dibisyon. Isa na dyan ang legendary Mexican fighter na si Marco Antonio Barrera na isang mabangis na kampyon. Kinatatakutan at iniiwasan ng karamihan bilang isang featherweight lineal champion. Ngunit kidlat sa bilis ng pabagsakin ito ni Pacquiao at nagulantang ang mundo ng boxing noon. Isang solidong left straight ang kumonekta sa round 3 at hanggang round 11 ay pinaulanan ng suntok. Nakamamanghang mula umpisa at bago matapos ang laban ay walang tigil ang kaliwat kanang pasabog. Animoy walang kapaguran ng nooy gutom sa panalo na si Pacman at mismong trainer na ni Barrera ang pumagitna para itigil ang laban. Di masidla ng tuwa ng mga kababayang Pinoy at ang mga manunugal naman ay dismayado. Dahil walang naniniwala noon na kakayanin ni Pacquiao ang isa sa mga alamat ng Mexico. May tuturing itong unang panalo at nagbaliyab sa karera ng ating pambansang kamao. At hanggang ngayon, talagang tunay na kamangha-mangha ang tagumpay na kanyang natamo. Pero yan ay unang yugto pa lang ng kadakilaang nakamit at biglang ginulat ang mundo nang inanunsyo na kakalabanin ang Golden Boy ng Mexico. Binansagang The Dream Match dahil mula pagkabata, si De La Hoya ay kanyang pinapanood at tunay na iniidolo. Malaki, matangkad, malakas at subok na ng panahon sa pakikipagbakbakan na talagang lehitimo. Isang kampyon sa 6 na dibisyon at naging pound for pound king sa magkasunod na 2 taon. May kamanghamanghang amateur record, isang gold Olympian at may mga labang nagmarka sa kasaysayan. Tulad ng laban kontra Julio Cesar Chavez, Pernell Whitaker, Ricardo Mayorga, Arturo Gatti at Shane Mosley. Hindi maitatangging veterano na to sa larangan bago pa labanan ang ating dakilang kababayan. May resolusyon pa ngang isinusulong dati na ipagbawal si Pacquiao lumaban kay De La Hoya dahil baka mapahamak lang. May malaking reach advantage at tangkad na 5'10", habang si Pacquiao ay 5'5" lamang. Pero ayon nga sa isang kasabihan na di pa natin malalaman hanggat di pa nauumpisahan. Kaya nang unang ikot pa lang ng laban, makikita na ang kalamangan ni Pacquiao sa laban. Dumaan ang ilang rounds. Halatadong gulpi de gulat ang inabot ng higanteng kalaban. Hindi kayang sabayan ang bilis, lakas at kombinasyon ng bawat bitaw at bugat. Sa bawat kombinasyon na binibitawan ni Manny ay tila di makabawi si Oscar De La Hoya. Nagmistublang punching bag at ang laki at tangkad ay di nga umubra. Talagang tunay ngang ibang level at di kalibre ang kanyang mga taktika. Tama nga ang naging kutob ni Freddie Roach noon na kakayanin ni Pacquiao idomina. Dagdag pa niya, wala na ang dating alab ni De La Hoya sa pakikidigma. Si Golden Boy pa mismo ang umamin kay Roach pagkatapos ng laban na tama nga siya at ginulat na lamang ang buong mundo nang inanunsyo ang pagre-retiro niya. Nung mga panahong na mayagpag si Pacquiao bilang pound for pound ay tila naubusan na
ng makakalaban. Kaya muling nagbalak umakyat ng timbang dahil mas competitive at kilala ang mga nakahanay na kalaban. Di kalaunan, nagkasundo ang kampo ni Pacquiao at Hatton sa isang laban para sa titulo ng The Ring at IBO. Tinaguri ang The Battle of the East and West. Hitman kontra Pacman na talagang inabangan ng buong mundo. Si Hatton at ang trainer noon na si Mayweather Sr. ay may mga pasaring kontra sa kampo ni Pacquiao. Madali lang daw basahin at paulit-ulit lang ang galaw. Nagbigay din ng prediksyon si Freddie Roach noon na kung sakaling si Hatton ay makikipagsabayan, tiyak knockout ito sa loob lang ng 3 rounds. Sumagot din ang kampo ni Hatton tungkol dyan at kampanteng-kampante sa magiging resulta ng laban. Hanggang dumating ang araw ng laban, talagang sabik na ang mga fans sa umaatikabong bakbakan sa Niklara. Niyanig ang mundo at maraming namanghasa ay pinakitang galing ng ating pambansang kamao. Pinarangalang knockout of the year at ang legasiya ay mas lalong naging konkreto. Maraming record ang nabasag dahil sa impresibong karera ni Pacman noon. Naging kampiyon sa 6 na dibisyon at 4 doon ay bilang lineal champion. Lockdown tayo sa hinaharap kung saan nasaksihan ang labanan sa pagitan ng may edad na si Pacquiao at mas batang si Thurman. Walang makapaniwala na ang isang 40 anyos ay kaya pa ring makipagsabayan sa isang dekalibre at primerang kalaban. Talagang isa ito sa inaabangang laban noong 2019 kung saan ang lahat ay napaisip kung kakayanin pa ba ng isang Manny Pacquiao na makipagsabayan sa mga kampiyon ng kasalukuyan. At noong niluluto pa lang ang laban ay talagang kaliwat kanan ang pagyayabang nitong si Keith Thurman. May hawak noon ng WBA welterweight title bago talunin at patalsikin sa trono ni Pacman. Aniya, matanda na raw ang senador at panahon na para huminto sa pakikipaglaban at siya pa daw mismo ang magpaparetiro nito. Ngunit nanatiling tahimik at mapagpakumbaba ang ating pambansang kamao. Ang lagi niya nang sinasabi ay ibibigay niya ang lahat ng makakaya sa laban at ibubuhos ang lahat ng oras sa pag-iinsayo. Dahil ang tangi niya lang gusto ay mapatunayan na hindi edad ang batayan upang muling maging kampiyon sa larangan. At lagi nga niyang ipinapasa Diyos kung ano ang magiging resulta ng laban. Maraming nagulat nang pabagsakin ni Pacquiao si Thurman sa round 1 pa lang. Kumonekta rin ang isang solidong body shot na kung saan ang mismong bodega ang tinamaan. Nang ideklara na si Pacquiao ang panalo sa laban, ang mga boxing fans ay walang tigil sa hiyawan. Dahil muling nasaksihan ang kadakilaan ng maging tanging boksingerong kampiyon sa 4 na dekada at naging pinakamatandang welterweight champion sa kasaysayan. At ang panghuli, muli nating sariwain ang nakayayanig at nakamamanghang pagkamit ng pandaigdigang kampyonato sa 8 dibisyon. Nang inanunsyo ang pag-akyat ni Pacquiao sa light middleweight at labanan ang higanteng si Margarito para sa bakanting WBC belt noon. Gaya ng nakasanayan sa bawat nakakalaban, panay trash talk din at tila minamaliit si Pacman. Sa bagay, ang laki nga naman ng agwat kung usapang tangkad lang dahil 5'11" si Margarito habang si Pacquiao ay 5'5" lamang. Ngunit di naging hadlang kung anuman ang kalamangan dahil nagmistublang punching bag lang din ang naging kabuo ang laban. May mga pagkakataon pa ngang nagbibigay ng senyales si Pacquiao para ihinto na ang laban. Ngunit makunat din ng referring to na tila ba parang wala lang kahit bugbog sarado at di na makilala ang itsura sa kalagitnaan ng laban at brutal na nagtapos via unanimous decision pabor kay Pacman. Hinirang na kampiyon sa 8 dibisyon bilang natatanging parangal sa kasaysayan, nanatiling pound for pound king at lahat ng pagdududa kung kakayanin ba ay tinuldukan. Ang nakamit ay nagmarka sa lahat ng talaan at ang legasiya ay di na matatapakan. Ibang klase talaga si Pacquiao at wala nang tutumbas sa mga naabot magpakailanman.